Noong araw na yon ay masaya kong pinagmamasdan ng aking 7 taong gulang na anak. Naaliw na aliw sa paglalaro sa gilid ng kahabaan ng iskinitang yon. Ang Kalye 11. Tahanan ng mga uhuging batang maghapong naglalaro at nagtatakbuhan mula umaga hanggang 10 oras ng gabi. Tahimik nitong pinipitas ang mga bulaklak ng tanim na halamang santan ni Aling Silming na nakatanim sa gilid ng iskinitang yon. Sisipsipin ang katas nito at pagkatapos ay itatapon ng wala ng katas na bulaklak sa maruming kanal na bagsakan ng dumi ng mga residente doon. Gustong gusto ko talagang tanawin ang aking anak mula sa bintana ng aking bahay. Kapag ganito kasi parang nakikita ko sa kanya ang sarili ko. Noong ako ay kasing edad pa lamang niya. Katulad niya ay namimitas din ako ng bulaklak ng halamang tanim ni Aling Silming. Hindi pa santan ang nakatanim dati roon, kundi gumamela. Pipitasin ko ang mga bulaklak nito. Pupukpukin yon gamit ang buhay na bato. Hanggang sa malamog, ilalagay sa tabo. Lalagyan ng kaunting tubig na may halong sabong panglaba. At maaari na akong makagawa ng malalaking bulang lilipad at babangga sa hilera ng mga puting damit na sampay ni Katesi na palaging galit sa akin noong bata pa ako. Habang giliw na giliw akong pinapanood ang aking anak ay pumukaw sa aking atensyon ang paglapit sa kanya ng isang batang babaeng kaedad niya. Base sa mga kilos nila ay kinakausap ng lumapit ang aking anak. Sa una ay hindi natinag ang aking anak sa pamimitas ng mga bulaklak. Hindi pinapansin ang batang babae. Subalit ilang sandali pa ay inabutan na nito ang batang babae ng isang bugkos ng bulaklak ng santan. Ginaya nito ang ginagawa ng aking anak. Nakipitas at nakisipsip na rin ng katas ng bulaklak. Dinala ako ng mga eksenang yon sa isang bahagi ng aking kabataan. Hindi ba't sa gilid din ng iskinitang yon una kong nakita si Rain, ang ina ng aking anak, na kasalukuyan kong pinagmamasdan. 7 taong gulang lang din ako noon. Aliw na aliw kong pinapanood ang mga dala kong tansan sa agos ng maruming tubig kanal sa kahabaan ng iskinitang yon. Nang biglang may dumapit na batang babae sa akin na halos kaidaran ko lang din. "Hoy bata! Marumi yan!" sabi ng dumating. Hindi ko siya pinansin. Patuloy pa rin ako sa pagpapaanod ng mga tansan. "Hoy bata! Marumi yan!" ulit niya. Tiningala ko ang nagsalita. "Sino ka?" tanong ko. "Rain," sagot niya. Hindi ko pa rin siya kinausap matapos niyang sabihin ang pangalan niya. Pero inabot ko sa kanya ang ilan sa mga tansan ko at nagsimula na rin siyang samahan ako sa pagpapaanod ng mga ito sa agos ng maruming tubig ng kanal. Masasabi kong masaya ang naging kabataan ko. Isa ako sa mga uhuging batang naglaro at nakitakbo sa kahabaan ng iskinitang yon. Kasamang mga kaidaran kong bata ay masaya naming ginampanan ang parte namin sa lugar na yon, ang pangungulit. Halos lahat ng pinto sa iskinitang yon ay sinulatan namin ang dala naming tiyok. Mas malas ang pinto kapag pentelpin ang dala namin. Hindi rin namin pinapalagpas ang mga tsinelas na naiiwan sa labas ng pintuan. Ewan ko ba kung bakit, pero kinakailangan ata talaga naming itago ang isa sa pares ng mga tsinelas na yon at hihintayin ng magiging reaksyon ng may-ari kapag maghahanap na ito. Masaya ang naging kabataan ko, pero mas sumayat doon ang dumating si Rain sa buhay ko. Kasama na namin siyang magsulat ng tiyok at pentelpen sa bawat pinto ng iskinitang yon. Magtago ng tsinelas na naiwan sa labas ng pinto. Mamitas ng bulaklak sa tanim ni Aling Silming. Magpaanod ng kung ano-anong bagay sa maruming tubig ng kanal at gampanan ng aming papel bilang makukulit na bata ng iskinitang yon. Saksi sa aming paglaki ang mga buhol-buhol na kawad ng kuryente na nagbibigay ng ilegal ngunit libreng pailaw at patong-patong na ilim na tubo na nagbibigay ng ilegal ngunit libreng patubig para sa mga kabahayan doon. Ang hindi sementado at maputik na daan ng iskinitang yon
ang sumubaybay kung paano kami nahulog sa isa't isa noong nagdadalaga at nagbibinata na kami. Kinilig ang halamang nakatanim sa gilid ng iskinitang yon nang marinig ang aking pagtatapat ng wagas na pag-ibig para kay Rain. Tila huminto sa pag-agos ang maruming tubig ng kanal nang sabihin sa akin ni Rain na mahal niya rin ako. Masaya naming pinagsaluhan ang wagas na pag-ibig namin para sa isa't isa. Palibhasa'y parehong laki sa hirap. Kaya pareho kami kung papaano mag-isip. Ilan ang gusto mong maging anak natin? Mula sa katahimikan ng gabi ay biglang lumabas sa kanyang bibig ang tanong na yon, habang ang kanyang ulo ay nakahilig sa aking balikat. Iyon na yata ang pinakamagandang tanong na narinig ko sa buong buhay ko. Sari-saring kaisipan ang naglaro sa isip ko nung mga oras na yon. Nandoong makikipaglaro ako sa magiging anak namin. Ipapasan ko ito sa aking balikat. Palalakihin bilang isang mabuting bata. Susuportahan ito sa kanyang mga magiging desisyon at pagmamasdan ang bawat paggalaw nito mula pagkabata hanggang sa maabot nito ang kanyang mga pangarap. Isa lang, matipid kong sagot habang patuloy pa rin sa mga isiping kumikiliti sa aking puso. Kinikilig ka, no? Nakangiti niyang tanong. Hindi ko na sinagot ang huling tanong niya. Sa halip ay ikinulong ko siya sa aking mga bisig habang nakarungaw kami sa bintana ng aking kwarto kung saan buhol-buhol na kawad ng kuryente ang makikita. Maya-maya ay nagsimula nang maglakbay ang aking mga kamay sa kanyang kabuuan na kanina lamang ay nakayakap sa kanya ng napakahigpit. Bahagya kong pinisil ang kanyang harapan na kaagad niyang ikinabigla. Baka may makakita sa atin. Teka't isasara ko ang bintana. Sambit niya. Isang hudyat na payag siya at nagustuhan ang ikinilos ko. Pagkasara ng bintana ay agad na naghinang ang aming mga labi. Bagay kung saan kami bihasang bihasa. Kami ang nagturo sa isa't isa. Sinanay ang aming mga dila kung papaano ang tamang paggalaw at kung papaano ito gamitin. Katulad ng isang espada. Katulad ng palaging nangyayari ay siya na ang dahan-dahang nagtanggal ng lahat ng harang na nakasuot sa akin. Ganoon din ang ginawa ko. Unti-unti kong tinanggal ang mga harang na tumatakip sa kanyang likas na kagandahan. Bagaman at makailang beses ko nang nakita ang tanawing yun, ay hinding-hindi ko pa rin yun pinagsasawaan. Nagpakasawa akong lakbayin at singhutin ang kabuuan noon na tila hindi nauubos ang taglay na halimuyak. Para kaming mga mananayaw. Nasabay sinasabayan ng pag-indayog ang tunog ng luma kong electric fan na nakapatong sa mesa. Ang nag-iisang bumbilya ng kwartong yon ang aming naging tagapanood sa isang masidhing tagpo ng aming pag-iisa. Pinuno namin ng mga pigil na halinghing at impit na palahaw ang apat na sulok ng kwartong yon. Sabay naming naabot ang rurok ng kaligayahan, isang bagay na kay sarap maabot kung pareho kayong lunod sa pag-ibig. Kung tunay ang pag-ibig, hindi dapat ito kumupas? Isang dekada kaming nagmahalan, liban pa sa mga panahon noong mga bata pa kami. Maayos ang lahat. Kampante kami na hanggang sa dulo. Pero bakit ganon? Sadya bang kumukupas kahit ang tunay na pag-ibig? Nababawasan ba to? Naglalaho? Hindi ko malilimutan ang gabing yun. Sa isang bahagi ng iskinita, kung saan nakatanim ang gumamela ni Aling Silming. Umiiyak siya. Sorry. Kasalanan ko. Sorry. Hagulgol ni Rain, kasabay ng kanyang mga hikbi. Iyon yung gabing nalaman kong 3 buwan na pala silang may relasyon ng bagong lipat naming kapitbahay na si Wong. Ang bilis nga eh. Kasi 4 na buwan pa lamang mula nang lumipat sa lugar namin si Wong. 3 buwan na pala ang relasyon nila. Walang kahit anong salita ang lumabas sa bibig ko nung gabing yun. Tanging luha, pigil na hikbi,
at sama ng loob lamang ay sapat na para ipahiwatig sa kanya kung gaano kasakit ang kasalukuyan kong nararamdaman. Saksi ang maruming tubig sa kahabaan ng kanal, ang buhol-buhol na kawad ng kuryente, ang patong-patong na itim na tubo ng tubig, ang halaman ni Aling Silming, ang nakahilerang mga sampay ni Katesi, at ang mga pinto sa iskinitang yon, kung papaano ako nasaktan ng katotohanang maaari palang magbago ang damdamin ng isang tao. Ang tingin ko sa lahat ng bagay sa mga oras na yun ay kasinungalingan. Kung may isang bagay man na alam kong totoo, yun ay ang wagas kong pag-ibig para kay Rain. Kung totoo at wagas ang pag-ibig, walang maaaring maging dahilan para hindi ito'y paglaban. Lumaban ako. Sa kabila ng katotohanang talo na ako mula sa puntong yun. Lumaban ako kahit kapirasong tagumpay na lang ang maaaring mapanalunan ko. Ngayon nga ay pinagmamasdan ko ang anak namin ni Rain mula sa bintanang dinurungawan ko. Wala na ang kaninang batang babaeng kalaro nito. Nilapitan ni Rain ang aming anak. Tumingin sila sa kinaroroonan ko at kumaway, kasabay ng kanilang matamis na mga ngiti. Kumaway din ako sa kanila at ngumiti. Wala talagang tatalo sa larawan ng mag-ina kapag ang ama na ang tumitingin. Maya-maya ay lumapit si Wong sa kinaroroonan ng aking mag-ina. Yumakap ang anak ko sa lalaki. Umakbay ang lalaki sa ina ng aking anak. At magkakasabay silang pumasok sa kanilang bahay. Walang alam si Wong. Ang tanging nakakaalam lang ng totoo ay ako. Si Rain, ang maruming tubig sa kahabaan ng kanal. Ang buhol-buhol na kawad ng kuryente. Ang patong-patong na itim na tubo ng tubig. Ang halaman ni Aling Silming, ang nakahilerang mga sampay ni Katesi, at ang mga pinto ng eskinitang yun na kung tawagin ay Kali 11, tahanan ng mga uhuging bata na kinabilangan namin ni Rain.